Give me five. Hey, give me five. Come on. Give me five doggies. Give me five doggies. Ano pa ito? O yan ka pa yan. Yan ka.
Popoy! Jadi, nakatamang tayo doble. Baka malunod ka rin.
Ramp ng kapoy. Paghinam na boy. Oy, Teddy. Sana ka pinilog ha. Ano yung ulam ko po ay mamang kalabanos. Ano natin manok yan kaya kayo na po ay hindi ang mamangkay kalabanos. Kuya. Okay, kahit ako may puso. Special yung ulam. Yun na po ay. Atin manok. Yan akong makapangkita nga eh. Labanos. Okay ka naman Teddy oh. Yummy. Yummy na na pet. Beri mo ito sa bopen. Dagis. Sana mo yung dagis. Okay, so good, oh. Okay.
Hoy, Amandilo! Hoy!